Hello mga kainday, magandang araw. Kain na po tayo. Ang aking pagkain ngayon ay chicken kabsa. Galing sa anak ng aking amo, binigyan niya ako. Tapos ang kainday tati rin naman ay chicken saluna yung kanya. Ayan, yung rice niya. May kulay, konti. Tapos, meron akong sabaw ng saluna dito dahil ipapartner ko po mga kainday. Nakainig na kayo nito. Tinapay na parang kasing nikis ng papel. Papel ang nikis. Ano yan? Rakal. Ang sarap nito mga kainday. Isaw-saw dito. Diba? Yan. Tapos may sibuyas ako dyan. Pagkagada ko sa pagkain. Tingnan nyo mga kainday lang. Ganyan. Ayan. Chicken kabsa. Ang sarap nito mga kainday. Ayan. Kain po tayo mga kainday. Ano po yung mga ulam nyo dyan? Yan. Yan lang po mga kainday. Salamat po. Kain tayo.